Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is me again, Food and Drinks. Kumusta kayong lahat? Sana maayos ang umpisa ng inyong New Year. So, okay. Ngayon gagawa tayo papakita ko sa inyo kung paano gagawa ng smoothie, oatmeal smoothie without sugar, banana, and milk. So, ayan. Umpisahan na natin. So, ayan. Una natin gawin guys. Maglagay lang tayo sa isang bowl ng 3 spoons of oatmeal. Ayan, 3. Pagdagdagan natin ng isa. Let's make it 4 spoons ng oatmeal. Ayan, at tapos 2 dates. Tinanggal ko na yung yung seeds niya. So, ayan. And like about 10 na cashew nuts. Tapos, ibababad lang natin siya in a half cup of water. So, ayan. Ibabad lang muna natin siya ng about 10 minutes. So, ayan. Let's babad-babad muna ng 10 minutes. Pagkatapos, i-blend natin. So, ayan guys, ito na after 10 minutes. Ito na yung ating dates, oatmeal, at saka yung cashew nuts. So, ngayon, ang susunod natin gagawin ay ilalagay na natin sa blender. So, ayan guys, sa isang blender, ilagay lang natin yung ating oatmeal na binabad. And 1 teaspoon na cinnamon powder, yung ating 1 spoon na flaxseed, and peeled apple, isang peeled apple, and ang ating half cup na tubig. So, bali 1 cup na tubig ang ginamit natin lahat. So, ayan, i-blend lang natin. And there you go, our delicious and nutritious oatmeal smoothie. Oatmeal smoothie, walang banana, walang sugar, walang milk, and ayan, tapos maglagay lang tayo ng toppings natin, flaxseed. Ayan. For the toppings guys, pwede rin kayong gumamit ng chopped nuts, any kind of nuts na gusto ninyo, or yung chia seeds, pwede rin. So, ayan guys, sana nagustuhan ninyo ang ating diet smoothie recipe ngayon. Once again, thank you so much for watching. Have a great day. Bye!